Hello po, magandang araw po sa inyong lahat. Ngayong araw na ito ay may ipapakita pong recipe sa inyo si Mama Yeps. Hello po Mama Yeps, ano po ang ipapakita mong recipe ngayong araw na to? Hello po sa inyong lahat. Ngayong araw na to ay magluluto po tayo ng pangpulutan. Ito po ay kilawin na baka. So ito na po yung ating mga sangkap. Gagamit tayo ng balat ng baka. Tapos, sa pagpapalambot natin dito sa ating balat ng baka, maglagay po tayo ng luya at saka yung bay leaves. Tapos, gagamit po tayo ng luya na hiniwa ko ng maliliit. Sibuyas, kalamansi, pipino, kamatis, red and green bell peppers, siling labuyo, dahon ng sibuyas. At para naman po sa ating pampalasa, gagamit tayo nitong liquid seasoning, tapos paminta, asin, at syempre yung suka natin. So, yun na po lahat yung ating mga ingredients na kakailanganin. Ngayon po ay sisimulan na po nating palalambutin itong ating balat ng baka. So, ang gagamitin ko po ay itong ating pressure cooker para mas mabilis po nating mapalambot itong balat ng baka. Yan, ilalagay ko na po yung ating balat ng baka. Tapos, isabay natin itong ating bay leaves at saka luya. Maganda kasi to dahil nakakatulong yan para mawala yung malansang amoy ng ating balat ng baka at saka yung mga sebo-sebo na naiiwan pa sa balat. So, kaya nilalagyan po natin yan. Ngayon ay lalagyan na po natin ng tubig para mapalambot na po natin to. Yan, yung tamang-tamang dami lang na hanggang sa lumambot itong ating balat. Tapos, para habang lumalambot siya, ay medyo may timpla na po, maglagay po tayo ng konting asin. Titimplahan naman po natin yan mamaya pagka lumambot na. At saka itong ating ground black pepper. Ngayon po ay pwede na nating takpan para mapalambot na po natin to. Pagka pressure cooker po yung gamit natin, nasa mga 15 to 20 minutes lang po to ay lumambot na yung ating balat. So yan, babalikan po natin pagka lumambot na ito. Ngayon po ay malambot na itong ating balat ng baka, so hahanguin na po natin. Tapos huhugasan ko po to ng malamig na tubig para mahiwa na po natin. Yan, sobrang lambot na po ng ating balat. Tsaka wala ka pong maaamoy na malansa. Kasi natatanggal po siya ng ating luya at saka yung bay leaf. Ito na po yung ating balat na hugasan ko na po. So ngayon ay ready na po natin tong hiwain. Hihiwain lang po natin to ng manipis. Ganyan kaliliit po. Yan, sobrang lambot na po niya kasi nahihiwalay na po yung laman. Meron kasi siyang konting laman na nasali. Ito na po yung ating balat ng baka pagkatapos kong nahiwa lahat. So ngayon ay ready na po natin tong titimplahan at ihalo pa yung mga ibang sangkap natin. So ililipat ko lang siya dito sa malaking paghahaluan natin. Tapos ilagay na din po natin itong ating luya na hiniwa ko ng maliliit.
saka itong ating sibuyas. Haluin lang po natin ng konti. Tapos, isunod po natin itong ating red and green bell peppers. And then, itong ating sili na maanghang. So, depende na po yan sa inyo kung gaano kaanghang po yung kaya nyo. Pwede nyo pong lagyan ng maraming sili kung mahilig po kayo ng maanghang. Lalagyan na din po natin itong ating kalamansi. So, kung wala po kayong kalamansi, pwede po kayong gumamit ng lemon or yung lime. Pero ako, mas gusto ko itong kalamansi kasi sobrang bango po niya at saka yung lasa niya ay kakaiba compare sa lemon at saka lime. Pero depende na po yan sa inyo kung ano po yung mas gusto nyo. Haluin muna natin para magpantay po yung kanyang lasa at malagyan lahat ng calamansi juice. Sunod po na ilalagay natin ay itong ating pipino na hiniwa ko lang din po ng maliliit at saka itong ating kamatis. Yung kamatis natin ay medyo hindi siya hinog. Mas gusto ko po yung hindi masyadong hinog para pagkainin natin ay medyo crunchy pa siya. Pero kung wala po kayong kamatis or pipino, kahit wala na po, ay okay lang yun. Ngayon po ay pwede na nating timplahan. So, kung gusto nyo po palang maglagay ng soy sauce, pwede po kayong gumamit. Pero ako ang gagamitin ko itong calamansi na liquid seasoning. Ito may flavor na siya ng calamansi. Pero kung wala kayo nito, kahit yung soy sauce lang, okay na po. Yan, para hindi lang po siya medyo maputla yung kulay. Tapos, lalagyan natin itong ating ground black pepper. At saka itong ating asin, kunting asin. Kayo na po magtansya kung gaano karami po yung ilalagay nyo. Depende naman po yan or naaayon naman po yan sa panlasa nyo na gusto nyo sa inyong kilawin. Tapos, pwede na nating lagyan ng ating suka. Tapos kung meron po kayong suka dyan na maanghang, yung timplado na, mas masarap din po yun na haluan nyo. Kung medyo nakukulangan pa po kayo sa anghang. So sa tingin ko, lalagyan ko siya kasi meron po ako dito yung ganito na nabibili. O yung sukang pinakurat. Masarap din po yun. Pero wag nyo lang pong masyadong damihan kasi medyo maalat po to. Tapos naglagay tayo ng asin. Baka masubrahan sa alat. Yan. Tapos, ang last po na ilalagay natin ay itong ating dahon ng sibuyas. Ayan. Paghalo-haluin na po natin para magpantay-pantay po yung kanyang lasa. Diba? Sobrang dali lang pong gumawa nito. Tsaka, masarap po. Kung nagsasawa na po kayo sa pagluluto ng balbakwa, kung meron kayong maraming balat, pwede nyo pong gawing ganito. Ito ay balat ng baka. Pwede po kayong gumamit nito ng balat ng kalabaw or balat ng kambing. Mas masarap din po yun. Ayan. So, ngayon ay ready na po to. Pwede na nating kainin at saka i-serve. Ayan po. Kukuha lang po tayo para matikman na po natin. Masarap po itong gawing pangpulutan. Or kahit na ipapartner mo sa kanin, sobrang sarap din po nito. Ito na po ang ating kilawin na balat ng baka na ginawa ni Mama Yeps. Sana ay magustuhan nyo po ang recipe niya. Sana ay mag-like, mag-subscribe at mag-share kayo at i-click nyo na rin po ang notification bell para updated po kayo lagi sa aming mga bagong videos. Maraming salamat po sa inyong panonood. Ito po ang inyong Ate Mayang na nagsasabing, mabuhay!